may color yap, Madam Ching. Bala mo, ating may short yan kaido, linyado. Kaya pepalwag na ring motor, dari, tawo. Diyan ang aso. Kanina nabigla ako, akala ko May na-short na raw sa loob, kaya ganyan, nasunog na yung ano. Nasunog na mismo yung mga kisame. Sunog na yung... Oo, patayin nyo kasi walang tao. Sunog yung buong bayo. Diyos ko. Kaya babakalas ko niyan, pinpepalasak ko na rin pinto. Sige na sa kanodyo ha. Umungaling bawa, mi pa, chepo nga lang kayo naman. Hindi na, alilin mo yun, binating babawa. Sinabi ko paglasakan mo na rin pasbulan, pakialaman. Ay, naos kay Titalin yan, bantang pala sa katakalungan din pasbula ko. Dito namin yung budo. Oo, dapat may lagyan ng isa. Dapat pa. Sabi mo kay Kweka din. Bagay kung bayad yung bahay ni kung bayad yung bahay ni Madam Ching, maano yan. Oh, bayad na yan eh. May makukuha. Yan, ayan o, may gisan yung bali. Away ng garahe. Yan niya, o. Beni. Ikaw, o. May tura ng aircon, ng kain, kisame. May dali yan. Ayan, dugo. Bali kayo pong kabande. Opo, anak na ako po. Pati po itang TV kenin eh, may kaya yan eh. Papuntuli na ito. May tura niya naman po. Yan o. Wala pong tao. Ala po. Yan o. Ayan, puno. Talagang buo yan. Alamita agad bayan ng TV ni Mami. Ayan o, may dali yan.